Hey guys! Welcome to another episode of Foodie Pinoy. Kung sawa na kayo sa manok at baboy at nagkikrave kayo for a hearty meal, swak na swak sa inyo ang lulutuin natin ngayon. Ang kinamatisang isda. Stay tuned! Maglagay ng 2 cups of water sa isang pot. Isunod nating ilagay ang 2 pieces of tomatoes cut in half at 4 cloves of garlic. Cover and simmer for 6 minutes in medium heat hanggang lumambot na ang tomatoes at lumabas na yung flavors ng tomato at garlic. Ngayon, pwede na nating ilagay ang isda. Ang gagamitin nating part ay yung ulo ng maya-maya. Mas malasa daw yung ulo sa mga sinabawan, kaya ito yung part na ginamit natin. Cover and simmer for 10 minutes para maluto ang isda. So, habang iniintay natin itong maluto, don't forget to subscribe to our channel at manood na iba pa naming videos. Marami kaming recipes na pwedeng-pwede nyong idagdag sa weekly menu nyo. After 10 minutes, ilagay na natin ang calamansi juice. 4 pieces ng calamansi juice ang ginamit ko. Tapos, ilagay na din natin ang 2 pieces na siling haba cut in half. For seasoning, maglalagay tayo ng 1 teaspoon of salt. Pwede nyo naman itong bawasan, depende sa preferred saltiness nyo. Medyo naiiga na yung sabaw kaya nag-add ako ng 1 cup of water. I-bring to boil lang natin ito. Siyempre, sa sinabawang isda, hindi mawawala yung green leafy vegetables. Ang ilalagay natin ay alugbati. Familiar ba kayo sa gulay na ito? Comment down below kung natikman nyo na ito kasi may pagka-acquired taste yung lasa ng gulay na ito. Pwede din naman na talbos ng kamote o kaya pechay kung hindi nyo feel yung alugbati. Pakuluan lang natin ito for another 3 minutes para maluto ang ating vegetable. Ito na ang ating kinamatisang maya-maya. O diba, in less than 30 minutes, natapos na agad ang ating sinabawang isda. Perfect ito kung nagki-crave kayo ng sabaw kapag malamig ang panahon o kaya naman ay sawa na kayo sa meat. Enjoy!